Ako urong dito, and I said I would stake my honor, my life, and even the presidency. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Bayan ko sa magnanakaw na tao, madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. You may now be seated. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the SUBARAW Biodiversity Festival here at the People's Amphitheater, Mendoza Park, Puerto Princesa City. And before we begin, let us all turn our eyes on the screen for the ABP. A premier protected area and tourism destination in the Philippines, the Puerto Princesa Subterranean River National Park, or widely known as the Puerto Princesa Underground River, is a UNESCO World Heritage Site and one of the new 7 wonders of nature. It is regarded as the only underground estuary in the world where a river from the watershed passes through a karst mountain and flows directly to the sea. The park is home to 803 species and 268 terrestrial mammals, a testament of its rich biodiversity. To celebrate its uniqueness and natural wonder, November 11 of every year is declared the Puerto Princesa Underground River Day by virtue of Presidential Proclamation 816 in commemoration of its universal value and commitment of the people towards protection, conservation, and sustainable development. This year's Puerto Princesa Underground River Day celebrates the first ever SUBARAW Biodiversity Festival. Come and join the Puerto Princesans in showcasing their rich ecosystem through merrymaking, highlighted by songs and dances. SUBARAW Biodiversity Festival 2018. Amustaran sa banwai ang Puerto Princesa. SUBARAW Biodiversity Festival 2018.
To start our program, may we call on Puerto Princesa City Mayor Lucilo Rodriguez Bayron for his welcome remarks. President Rodrigo Roa Duterte, Governor Jose Chavez Alvarez, Congressman Eric Abueg, former cabinet secretaries and friends of Puerto Princesa City. We have with us former Special Assistant to the President, Christopher Bongo. Also, the former presidential spokesperson, Harry Roque, and former presidential political advisor, Francis Tolentino. Yan pong tatlong yan, Friends of Puerto Princesa. To the national, provincial, city, municipal, and barangay elected and appointed officials, representatives from our sister city, Zamboanga, who are with us, other guests, mga kababayan, good evening, magandang gabi po sa inyong lahat. It is my honor and privilege to welcome to Puerto Princesa City our distinguished guests, President Rodrigo Roa Duterte, and of course the Friends of Puerto Princesa City and all our guests. Kayo po ay malugod naming tinatanggap sa lungsod ng Puerto Princesa. Puerto Princesa Underground River or PPUR was declared one of the new 7 wonders of nature on November 11, 2011 or 11-11-11 after a global search beating hundreds of other entries from all over the world, giving honor and prestige to the city of Puerto Princesa, the province of Palawan, and the Philippines as well. Since 2014, the city of Puerto Princesa celebrated this achievement every November 7 to 11. This year, we renamed and rebranded the festival to upgrade it to a national event. For national appeal, the celebration is now called SUBARAW Festival, a celebration of biodiversity. SUBARAW comes from 2 Cuyuno words, Suba meaning river and Taraw meaning limestone cliff. Today is a beautiful and historic day for the city of Puerto Princesa and the province of Palawan, because today we are indeed making history in this, our celebration of the first SUBARAW Festival, the country's first celebration of its very rich biodiversity. That President Rodrigo Duterte visited us in spite of his busy schedule to take part in this awesome event makes it even truly historic. Thank you very much, Mr. President. And to all of you, our guests, for doing us the great honor that your presence here in our city brings. Truly, there are more than enough good reasons for us to celebrate our rich biodiversity. The least that we can do is to ensure their protection, preservation, and conservation for our succeeding generations. Sa lahat po ng mga bisita at sa lahat ng mamamayan ng lungsod ng Puerto Princesa, ang pamahalang lungsod at ang apuradong administrasyon ay bumabati sa inyong lahat ng isang masaya, makulay, makabuluhan at makasaysayang pagdiriwang ng SUBARAW Festival 2018. Mabuhay ang bansang Pilipinas. Mabuhay ang lahing Pilipino. Mabuhay ang lalawigan ng Palawan. Mabuhay ang lungsod
ng Puerto Princesa. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Thank you, Mayor Bayron. And at this juncture, may we call on Governor Jose Chavez Alvarez to give us a short message and to introduce our guest of honor and speaker. Magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating panauhing pangdangal, ang ating Presidente po ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte, sa aking mga kasama po dito sa tablado, hindi ko na lang isa-isahin. Ngunit ang pinaka-importante po ay introduce ko lang siya. Ladies and gentlemen, it is my great pride and honor to introduce to you Rodrigo Roa Duterte, President, Republic of the Philippines. Maraming salamat po. Kindly sit down. Thank you for your courtesy. Mga kapatid kong mga Moro, Assalamualaikum. Alam mo, ang lola ko kasi Maranao. Kaya pag may makita ako ng mga Moro, binabati ko talaga kasi hanggang Abra yan eh. Karamihan sa ating mga kapatid na Moro, mga Maranao, mga kakaawa. They start a new life outside of galing Marawi, karamihan yan. Lanao del Sur, and everywhere. Baski saan ka magpunta, nandyan yung kapatid nating mga Moro, Muslims. Sa Davao, yung maraming negosyante. Malaman mo na Maranao, kasi sa malayo pa, magsabi mo yan sila, Dibidi, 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 dibidi. Dibidi. Puro pirated. Tapos ano ko, bakit ka may hawak na X-rated? Wala yan. Hindi man ako manood, magbinta lang ako. Problema tayo dito sa mga kapatid natin. Kaya nga, bawal sa Moron Muslim na magpapakawa kayo ng mga sabi niya, hindi man ako manood mo. Ganun ka, mautak itong, Maranao ko. Maranao kayo dyan? Maranao? Oo. Ang Maranao, mahirap po dalhin. Ang mga Maranao sa Davao, magsige siya marami na mag-overspeed. Kaya habulin ng pulis, habulan sila, hindi magpara. Sinasabi ng pulis, hanggang harangin doon sa yung jeep na wagon ng pulis, tapos bakit mo ako pinapara? Ikaw talaga, overspeeding ka. Tumatakbo ka lang. Saan ka ba? Di mag-uwi nga ako doon sa Butuan. Uwi ako sa Marawi. Bakit ka parang walang umaga na, walang tomorrow. Sabi niya, ito na ang problema ngayon. Kasi ikaw ang nag-overtake sa akin, tapos ako ang overspeeding. Anong klaseng pulis ka? You know, I have to deal all kinds of, tayo mga Pilipino. We have to understand each other. Yung mga Maranao, sumali dyan sa... Basahin ko muna yung speech ko, tapos I'd like to, kawawa na yung gumagawa nito.
minsan sa aeroplano na lang last minute. Kaya just to give honor, and maybe I'll have to also acknowledge the persons here. Congressman Frederick Bueg, Palawan Governor Jose Alvarez, pinsang ko man yan, totoo lang. Asawa niya. Hindi kami. Mayo Lucilo Bayron, Mr. Bongo ang aking aide. Hindi naman ito nagkakampanya. It's not yet. Sinasabi ko lang sa inyo. Si Bongo, si Harry Roque, tapos si Francis Tolentino. Kilala ko, he used to be the mayor of Tagaytay City. And he was yung sa liberal, what really happened was an awful one. Ang tao, he was just trying to be, nagmamagandang loob. So yung may kampanya, inosente naman, sabi niya, mag-sponsor sa isang sayaw. So siya ang nagbayad ng grupo ng mga babae. Nung pagsayaw, alam mo na, yan ang sayaw ngayon ng mga, baski sa TV. Di nag-cute yung mga singer niya, pati tinamaan siya, nilaglag siya ng sabi ko, halika ka dito. Bakit? Ako, sabihin ninyo, magalit kayo kay, ano ba kasalanan niya, siya lang nagbayad, ng talent fee. Tapos, wala namang, ang sayaw kasi ngayon, cute talaga. And maybe some of them are offended and made it an issue against him. And eventually he was found floating in the island of politics, rather in the seas of politics, seeking to connect with an island. Tapos sabi ko, dito ka na lang. Kasi natalo siya, pero actually, I'm just, dito ba yung kumilik? Huwag mo akong baka suntukin kita. Ano lang naman ito? Storya ba? Kasi nakilala ko kasi si Mayor nung nagmumotor yan eh. Kaya si Butch Chase. Yan, wala kaming ginawa niyan kung hindi magmotor. Do you know that we travel the entire length and breadth of the country? Nagmumotor lang, big bike. Noon. Medyo, ngayon, na-scooter na lang, bisikleta kaya ko. Actually, the reason why I'm suffering from pain 24 hours a day, and probably you see me always massaging the left nerve of my lower ear, it's because I'm suffering almost every day non-stop. In a pain scale of 1 to 10, maybe something like 2, 3. Kaya na-issue yan. Kasi yung una, hindi ko talaga kaya. Hindi ko yung iba nagpapan. Ang problema, ayaw ng pamilya ko magpa-opera. Basta yung spinal. Kasi yung OFW na asawa ko na nurse, yung pangalawa, dalawa kasi asawa ko eh. Yung iba, yung kaibigan kong si 4 ba yung kanya? Hindi nga presidente, 4. Ako, 2 lang. Ayaw niya, she's an OFW nurse. Sabi niya na, wag. Maybe
she had seen so many operations gone awry. And pati ako, sabi ko, because before deciding really to see the neurosurgeon, paski siya mismo, sabi niya, kung kaya mo, kaya yung fentanyl, ang naging issue sa ng mga buang-buang sa akin, drugs daw ako. Tarantado yung drugs, yung painkiller yan. Pero sabi ng doktor, isang ganon, 1 piece, i-cut ko ng 4, 1 at a time, 2 days. Parang adhesive yung ano. Okay man, pero medyo may naiwan na sakit. So, sinubukan ko 2. Maganda ang feeling ko. Sabi ko, maganda man kung nakadruga ka. Dinagdagan ko ng 1, 3. Para talaga akong nanahalata na ng asawa ko. Sabi niya, pagka ginamit mo yan, magiging addict ka. Tingnan mo. Binigay man ng doktor to. Anong diferensya? Sabi ko, basta may pambili ka lang. Ngayon, minsan, isang page na pumunta ako sa doktor. Sabi niya, Mayor, 1/4 lang ang ginagamit mo. Sabi ko, Mayor, hindi mo ako niloloko. Kundi, hindi mo ako manloko ng doktor. Sabi niya, di ba sinabi ko sa iyo 1/4 lang? Sabi ko, 1/4 lang. Sabi niya, 1/4, tapos yung lama, nakapilit yan dyan sa skin mo. Pagtanggal mo, mag-iwa ng sabi niya, isang man ang nilagay mo. So sabi ko, ngayon lang kasi, sabi mo, kailangan either you stop it, hindi na rin yan ang remedyo kung gusto mo, operahan. Pero yun, pag nagkamali ka dyan sa so many thousands of nerves, mag-isang mali kang wala na. Marami ako nakita. Pare, na operahan. Pag opera, hindi na makatindig. Sabi ko, gaba. May pare ba dito? Ako mag-volunteer ng putol ng... And then, biro lang yan. Lambingan lang yung amin ng pare. Itong mga obispon, itong putang inan to. Kala mo mga aral, mas marunong pa. Paano hindi ako maka-Diyos na mag-aral o ng Ateneo tapos I got my law sa San Beda? How can I be a... Kaya yung but do not invoke. Ang problema kasi, kaya bawang ko, avoid. Pati yung mga kapatid ko nga na Moro, avoid using the platform of a law, God, sa platform. Kasi ang pagbalik niyan, ay yung yung ginagamit mo na yun ang titirahin. Diyan tayo magkakaroon ng problema. Kagaya ko ako, may trabaho ako. Let me just, total madali lang man to. Hindi, para wala na akong problema dito. Basahin ko na lang yung last page. Para, there are things which I would like to convey to you tonight. Maybe it would take a little bit longer than the speech, but I need to say it because yun ang punta ko talaga dito. So, tapusin na natin ito para wala nang
Another remarkable achievement in the development of the community-based sustainable tourism parks, such as the mangrove paddle, the 100 caves, the Isla Filomena dive, and the snorkeling site, and the Sabang Falls to provide alternative tourist destinations and lessen the impact of tourism-related activities on the underground river. Let us work together in protecting the environment so that the government's action to close Boracay Island will not be repeated elsewhere in the country. May this festival be an occasion to strengthen your solidarity and commitment to uphold the reputation of Palawan as the best island in the world. Totoo naman eh. I wish this SUBARAW, the Biodiversity Festival, greater success in the years to come. At well, of course, ang development ninyo sana ma-sustain ninyo. Palawan is critical. Very critical. Kaya, kasi pagka naputukan yung China Sea na yan, ang lahat ng bala na misfire, pupunta dito. Totoo. Island is very critical, and I think as a matter of foreign policy, I will not allow any country to stockpile any kind of weapon dito sa inyo. I am putting on notice everybody, the United States, China, Australia, yung interesado, that the Philippines is not ready for a war. We cannot afford it, and we cannot manage it. Magpalayo tayo dyan sa gulo na yan, wala man tayong kasalin. We have the arbitration. Whether you like to believe it or not, but some of the cabinet members, I think Tony Tolentino is also there, na sinabi ko talaga kay President Xi Jinping who's scheduled to visit in the country. Sabi nila wala akong ginawa. In the first bilateral meeting, in front of the military guys that I brought along, Esperon, si Lorenzana, at si Chief of Staff. Ngayon, naging DILG, si Anyo. I really bluntly said a statement to the President. You know, I have also plans, among others, that I will try to dig oil in our territory. Sabi niya, well, you know, Mr. President, we just renewed our good relations, which was interrupted. Sinabi ng previous president. So, nandito ka naman, we will just have to solve it the peaceful way. Yes, of course. Sabi ko, I cannot afford to go to war with you. It would be a massacre. I would not commit any of my soldiers or policemen to an exercise that would only end up in slaughter. So, yes, we'll talk about it from time to time. So ngayon, naunahan sila, but I'm trying, I'm inviting the United States. Ang una, ang Israel. They had partnered with us for an exploratory activity. I'm not limiting it to anybody. China is claiming, but I said, well, you know, we won the arbitral. Nanalo ka tayo. Sabi ko, how can I face the Filipino nation? Sabihin mo, hindi kumukuha yung oil dyan. Inanalo ako, then you claim it as historical property. Inyo talaga. But international court says,
sa Court of Arbitration, that's a body under the UN, nanalo kami. So, sabi niya, we'll just proceed with caution. Handahan lang. And so now, meron na tayong, maybe we'll also try another activity of exploration. Exploration lang naman eh. The word is to explore, meaning to say to find out. Pero yung oil, sinabi ko sa China, kung meron man at kayo yung mag-drill dyan ng oil, sabi ko, I will have to insist on mas malaki yung amin. Amin yan eh. Sabi niya, amin rin yan. O, inyo nga, pero amin yan. So, kailangan mas malaki para anong iharap po sa Palawan? Alam mo bakit? Kailangan ko yung pera. Kasi yung inyong sitwasyon dito, yung inyong ilaw dito, at this late of the day of development in the country, may brown out kayo na 6 to 8 hours. That is not acceptable to me. Kayo namang, lalo na itong mga, tingnan ilang NPA nandito ngayon? Kindly raise your hand. NPA lang, NPA. Huwag yung Emanayel. Tapos daw sa BOL yung atin. NPA. You know why? Right after World War II, kakaanak lang natin, every country involved that war, every country was preparing to discover natural resources to fund its rehabilitation, aside from the money of the Americans. But most of it, the aid was given to Japan, maybe for their atonement of their guilt sa Hiroshima pati Nagasaki. Talagang flattened yung, doon nila ginamit yung first atomic bomb. Kaya sabi ko naman sa inyo, why worry? Maggera ang Amerika pati China, go ahead. Tapos magsabi ang Britain, pati ang Australia, sasali ang Russia, away tayo dyan. Maghintay lang tayo ng mga 72 hours. Tapos na ang mundo. Unat, sigurado. Paputokin nila lahat yan. Ang isang bomba sa Nagasaki. Tapos 100 times over as much powerful. Wala na. Goodbye, Palawan. Si Davao, malayo man yan, pero abutin rin kami doon. Ganito yan eh. Minsan kasi, after the war, Indonesia discovered oil in their country. Then Malaysia discovered their oil. And Brunei realized that the place was floating under the sea of oil. Ang Pilipinas hindi binigyan ng Panginoong Diyos. That the first oil na yung ganon talaga was in Alegria in Cebu. I cried, tumalikod ako. Kasi nakakaawa ang bayan ko. Kung isa lang, maybe in about 5 years' time, it could serve the whole of Cebu. And probably if there are enough reserves, it could help the islands of the Visayas. Kaya, every time there is an increase of oil, automatic yung inflation natin. Kasi kinabukasan, mag-increase na
ang presyo ng gasolina, diesel, gas, lahat na, wala man tayo. Wala tayong buffer. Wala tayong pang-depensa dyan. We do not have a stone wall na hindi mag-aabot yung effect ng decision. Kasi nagkakagulo. America is trying to ipit niya yung... So, nagkakaroon yung traditional sources natin. Wala tayong oil. Yan ang problema. If you look around, it's all oil. Maghanap ka dito ngayon, pati itong baso ko, yung simento na patos mo, damit mo, yan, that's oil. You know why? Unless imanumano mo yan, ay yung atip mo. They are manufactured with machines and equipments. Paano gumagalaw yan? Power. Ito, power. Ngayon, kung walang power, walang gumagalaw, walang produkto. That is the problem. I will simplify it for you. Yan. Dito ngayon sa inyo, I have nothing against cooperatives. They were the pioneering spirit of the early years of Iloilo, sa inyo dito, and the entire Philippines, Mindanao. Mabuti pang Mindanao ngayon, wala nang gadon rin. Ngayon, on the extreme, maybe I will just give you, guys, walang personalan to, trabaho lang. I'll give you about towards the end of the year, a new setup that could provide energy, enough energy to run a place, and so that it can develop and it can operate, that it can move. Kailangan, you'll have to upgrade your source of energy. Kasi pag hindi, ang gawain ko, maghanap ako ng may pera talaga. China, nangangati ang kamay niya just to get hold of developments here. So mayroon kayo, I will expropriate your franchise over it. Bilihin ko yan, well, at a valuation that is fair, just compensation. Kung gano'n lang dito, to end this almost an impasse, i-expropriate ko yan, ipabayaran ko yung mga, of the cooperatives, lahat. Then ibigay ko sa mag-operate na bago. Kung magsabi sila, they can operate a new one, sige. So mag-usap tayo, I'd like to talk to the governor and the si mayor. Mag-usap tayo, magkape lang tayo, sir, sa opisina ko. Bong, maybe can set up a time and space for us. Pag-usapan natin to. Because it is, hindi ko maano na hanggang ngayon at this age, mayroong electricity, mayroong tapos na puputol. Kaya pala, ang changing scenery ng Palawan, pag may energy, under ng mga makina, gumaganda yung mga babae. May ilaw, pagpulbo, damit. Kaya pala yung last time pagpunta ko dito, medyo madilim. Wala man ako makitang maganda dyan ito. Pagsiga sa suga, putang ina. Karami man pala. May mga tisay rin dito. You cannot. Walang ganun na klaseng Muslim. Even if you try to work it out by other means, it'll take you about, tagal ako sa gobyerno, ha? I've been 23 years mayor of Davao City.
Yeah, 5 years. Slow pace pa yan. But if you want, may mga major players, I don't care kung sino. Marami yan sila with partners. Gusto ninyo? Ngayon, yun ang nangyayari sa Iloilo. But I'm really trying to find out, is it justified? Because if it is providing good electricity, gusto mo lang mga gagawa ng negosyo, sabi ko, wag naman. If it can provide everything that a city needs to improve and to develop, then hindi ako makikialam. But kung dito, ang mabenta, yung nagagamit ng panyo nila pagpaypay, siguraduhin mo lang na hindi mo gisikmahan yan Baka ginamit, maya, gamitin mo yan. Mabenta dito yung paypay. So, bihin ko taga Davao, punta kayo. Ang ating mga kapatid, negosyante yan. Magdala kayo ng paypay, kaya lahat nagapaypay. Huwag masyado yung mahal. So yan, that is my prosan. You better come up with something or I will do something for you. I do not want it if it's comfortable for you. But I said yung 6 to 8 hours. And you see that you need the city for tourism. You're putting yourself in it. Nanaginip kayo So I said, either do it or I will do it for you. I will make the decision. I will expropriate. That's the only thing. I cannot confiscate. But there are three basic powers of government. Marami mga abogado dito. One is the police power. To maintain peace and order, gano'n. The second is the power of taxation. Kasi ang gobyerno hindi nagpi-imprinta ng pera yan. We can only print money. Ang ating standard is ang ating ekonomiya. How much GDP? How much yung ano natin? Yun lang ang pera natin. Hindi pwedeng mag-imprinta. Kaya libre imprinta, di. Araw-araw ako So, if there's not enough money, you have to bring in help para umasenso talaga kayo. Kung anong putol-putol, butit na lang napunta ako dito kasi that was the problem, sabi ni Boots says. But if there's nothing that if there's no relief in sight, better you have to begin to talk and to the people who can help us. Ano sa isulti ni Radyo? Magsungsong sa niya, kausap mo si Governor ngayon, magkikita daw sila, pati sa inyong office. Kailan daw? Monday, magkita. Ayaw ko siyang istorya-istorya. Totoo lang. Magbilang ako ng natuto ako sa military. I'll just give you 72 hours. You work on it. Hindi mo kaya, umalis ka dyan. Ganoon ako, hindi ako nakabigay ng... Hindi ako mahilig sa committee. Now, let me explain. Para baka sabihin nyo, diktador ako. Kasi maraming military sa kabinet. Well, almost all of them. Hati na halos. Yung Bisaya dyan, 2 na lang. Ako pati si Dominguez, ang Pernia. Karamihan dyan, Ilocano, pati foreigners. Hindi na yan, cabinet is... alam mo, gusto ko military. Bakit? Sinisita nila ako. Militarization. Inugok man yung... You know, I've been mayor. I've been a prosecutor
for 9 years as I was doing trial work. That was my daily bread. Ang experience ko dyan sa clogging, pati the way yung buryok si boobs, talagang abutin ka ng siyam-siyam. So when I became president, okay pa yun. So nagpa-folter, gano'n. Yung iba, as early as 2 months, tinanggal ko na. Kaya yun nga, pagdating yun, naman silang akilala, labas ka agad. Tinignan ko yung foreign trips nila, pati yung Ched. Just imagine going in and out of the Philippines 21 times. Putang ina mo, ano ginawa mo sa pera na tao? 21 times? In 1 year? Kaya sabi ko, walang travel. Hindi ko inana ako. Pero ako sa bagay, mag-travel ako ha. Punta akong Singapore. Tapos pupunta ako ng Suskalayo, nung Papua New Guinea. So, gusto ko magbiro doon pero napakalayo. It's 6 hours from Singapore. Ayawan ko kung dadating pa kami doon. Pag nawala yung iproplano, magtulong kayo ha. Maghanap. 6 hours na yan. Well, anyway, sa bureaucracy, ganito yan. If you give it to the bureaucratic level, makipagdebate pa sa iyo yan. Nangyari sa akin. Bago, kakasabi ko lang dagdag ako ng dagdag ng militar. Sabi ko, gawain mo to. Ito namang mga militar, pareho rin sa atin. Pero ito sila, pag sinabi mong gawin mo yan, ito nandyan man si Myra, ang magandang, kumusta ka man Myra? Dalaga ka ba? Saan gani ako? Wala na ako tuloy. Ano yung sinabi ko? Itong yung Boracay na yan. Kung binigay ko yan, sa totoo lang, sa totoo, in your own estimation, kung binigay ko yan sa bureaucracy, you think they can improve Boracay overnight? Ganon kabilis? Bureaucracy? Abot siya ng, ang estimate ko, 2 years, tapos mawala yung pera. Wala akong ano, ganun talaga. Ganun talaga katindi ang corruption. Kaya ang custom nga, dismantle the custom. Tsaka hindi naman militarization yan. When you call the armed forces to help, ito mga politicians, may iba mga senador, pugi-pugi lang yawa, wala namang alam, walang laman ang sinasabi. When you call the military to help, you're not appointing them to any position, neither are you designating them with specific functions. Ano bang alam ng sundalo ng ledger pati journal? They are there to keep peace because customs is an anarchy. Baski sinong ilagay mo, talagang may korupsyon. Naputang ina na ako, sa totoo lang. Kasi pati ako baski, customs collector si Biaso noon. Di ba nagkakaso siya? Lahat, hindi na kakaintindi. Okay, maghanap ka lang ng butas, pero make sure that your argument is also better than mine. Because if you do not have anything to say except to criticize like Pangilinan, well, I'm sorry, shut up. Wala ka talaga. Ikaw yung abogado na lamang kung pinakabobo sa lahat. I'm not trying to destroy him. But I will, in 2 minutes, I will destroy him. Makinig lang kayo.
Balik dito muna tayo sa Boracay, sir. Remind me about Pangilinan. Konektado ito eh. So yung bureau kasi, kagaya ng Marawi, kung hindi ko na alaala, paglagay nila dyan sa chart sa Marawi, operation, Marawi, tapos administrative, gano'ng maraming committee. Nakikinig ako sa isang cabinet member. Sabi ko, gano'n na, gano'n. Tapos dito, committee, purchasing. Sabi ko, ganito. Sabi ko, ito assistant ko si Bong. Tuwagin mo nga si, General Eduardo Del Rosario. Tuwagin mo nga. Pagdating sabi ko sa opisina, kita mo yan. Gawin mo yan. Give me houses for Marawi within 100 days. In 100 days, may mga bahay. Magaganda. Ay, mga taga Marawi nakita. Maliit lang. Pero, pwede kang matulog. Maganda ang setup. But it's just maybe constricted because of the area that is small. Ngayon, okay na. Balik tayo dito sa the one single. Ito totoo is kaisa-isang publiko, he calls him a servant. Dapat waiter na lang siya. Siya yung, kayo lahat, you are living witnesses. Yung pag-iba ng nag-upside down ang ating law and order. Kayong mga pulis, tell me, kayo dito, kailan lumala ang sitwasyon? Yung pinasa ni, sino itong putang ina to? Pinasa niya ang batas sa juvenile law at tinaas niya from the indeterminate, yung law noon, 15 years old, hindi mo makulong. Doon tayo nagkaroon ng great injustice. Prosecutor ako. Kaibigan ko, may utang na loob ako sa kanya. Sa totoo lang. Pero nandiyan, I got a message from her. Kay Sharon, asawa niya. Pero sabi ko, tangkapin natin yung mali natin na nagawa natin. Noong 15 years old, pag nahuli ng pulis, pati kayo dito, kunin ng barangay captain, kunin ng nanay, pati tatay, tapos ipakita yung birth certificate. Labas. Labas-pasok, all throughout of the country. Ang nakasala, rape with homicide, bali wala. Babalikan pa yung, sabihin pa, ulitin namin yan sa anak mo. Ganon ka brazen ang mga bata ngayon. Or at least ngayon, mayroong kunting control. Pero kita mo yung mga 16 years old na hindi mo mapreso eh. So ilagay mo yan sila sa DSWD. Walang gwardiya, sumisibat lang. Only to commit another crime in another day. Yun ang problema. Many thousands yung nabiktima, walang magawa. Kasi hindi mo nga mapailan ang kaso. So itong mga to, that started about 9 years ago. Ito yung mga 15 years old doon na makita mo dyan sa EDSA, snatching, tapos tatakbo lang, habula ng pulis. Pag nahuli ang pulis, ang mga bata, talagang pag hinawakan mo, they will fight it out to be freed.
Tapos, ano talaga ng pulis. Kung may sugat, kaagad, kulong pa ang pulis. Kaya sabi ko, ito na nga ang nangyari. Pangilinan yan. Mag-isip lang kayo noong hindi pa panahon sa batas ni Pangilinan at ngayon, ano nangyari? Hindi mo talaga ma-detain ang bata. Whatever the crime may be, it could even be genocide. Walang sasagutin. Kaya rin kayong mga NPA, for all of your protestations, proclamations that you love this country, tapos ginagamit ninyo ang mga lumad, the indigenous tribes of this country, kung hindi ba kayo tanga? Hindi ba kayo bubo? You are taking advantage sa walang, hindi ito insulto. Taga-bukid, kulang ang graph ito. 75% of the total armed units ng NPA, 75. Lumad yan. Each other, dito sa Davao, the Kalagan tribe, nandyan yung Bagobo, Manobo, yun. Hindi marunong magbaril, kaya pag inkwento ng sundalo, nalo na yung mga ranger. Hindi lang namin sinasabi, kung magsabi ang patay, marami yan. Kawawa, naawa ako. Mga NPA, it's time for you to surrender, actually. Nabi ko nga, hindi ba siguro lahat, by the grace of God, maawa si Allah. In 2 years, baka karoon tayo ng kapayapaan. Agkawili ang halanduni, I will not keep it a secret. I do not want yung confidential. Pupunta dito, sabi nila gusto nila akong kausapin. Ang problema nila, pagka hinuli sila. Sabi ko, talagang hulihin kayo. Sabi niya, gusto daw nila ako magipag sa kanila. So, nagtawag ako ng cluster meeting, kasali ng mga military. So, what do you think? Sabi nila, baka pala. It's not a very big margin there. Pero baka pala. So, when I go back after Papua New Guinea and Singapore, I will make the announcement. Usap tayo ulit. Kasi baka pala. Bagay, ang MOL okay naman. You know, I made simple promises. Gusto ko nang mag-chismis na niya, may raw. Pati magkain. But, you know, remember that pumunta ako dito. I just made 5 promises. And if you recall the presidential debates, I said the same predicates lang. One is that I will stop corruption. And nobody in this entire country can say, I am not fulfilling my promise. Then I said, I will go after the drug industry. And I gave the orders to the military and the police because it has now come to be a national security threat for the nation. Nabi ko, go and destroy the apparatus and the organized crimes and drugs. Destroy them. At it includes, pagka inano mo yan, it includes people. Talagang mamamatay. Sabi niya, bakit si Duterte pinapatay yung mahirap? Oh, come on. What the fuck thing to say? Magpunta ako nung para magpatay ng tao?
You know, shabu is a commodity for the poor. It's just 200 per hit. And if you do it, how much in 1 week? 7. Times it by the figure of bato. 1,600,000 officially. Yun lumabas. Mga payat. Ano yan? Ganun yan sila. Di classic, ng adik, malaman mo. Ngipin. They keep on grinding their teeth. At hindi kumakain. Yung hindi sila kumakain, hindi na-rehab, wala man tayong rice crisis. Ang mga putang ina, yung nag-graduate sa rehab, malakas, gumana na, o itong milyon, nagdagdag na bunganga, na kumain, may gana na yan eh. Na-rehab na, nagkaroon na tayo ngayon ng kulang sa bigat. Na problema tayo. Balik na lang kayo sa Cebu. Kung magka-crisis dito, sabon lang ibigay ko. Alam mo dyan sa mamatay dyan sa Tondo, puro mahirap. Ang mga mayaman, pati dito cocaine. Saan yung mga mayaman, mga turista nandyan yan. In Boracay, dyan sa itaas ng Boracay, dyan, marami. So may lupa pa dyan na if you extend it further, I'm sorry, marami akong kaibigan na gumawa ng dyan sa Boracay. Panagnisman Tulfo, yung sa itaas talaga. At sabi ko, para sigurado, sabi nila kasi nag-rehab ako, ibigay ni Duterte yan sa mga in-check na mayaman, mga I have no enemies to serve. I have no friends to keep. Basta dyan sa Ayan. Sabi na maraming patay. Marami talagang patay. Lumalaban talaga yan. Kaya kung sabihin mo lang na yung nakaluhod na kaganon ang kamay, huwag yan. Pero sabihin mo nakatindig tapos may barilin mo kasi papatay nga. Nalaman ba ninyo kung ilan ang pulis mo na? Nalaman ninyo ilan ang pulis na matay na? Kung almost 700 na pulis na patay. Basahin mo yung newspaper, araw-araw. Meron yan, dalawa. In Marawi, in my place, sa lola ko, there was this rebellion. Dalawang klase sa Mindanao ang rebellion eh. Rebellion that is territorial. Yan sila Murad pati si Miswari. Okay ang pinag-usapan. Miswari has been good to me. Sabi niya, hintayin lang ko lang si Mayor kung when would be the right time to talk. I was really busy doing BOL. So, mayroon tayo. But Miswari is keeping his peace. But there is another one, the extremist. Itong mga extremist, bantay kayo kasi maraming puti dito. Yan ang hinahanap nila. Yan yung kinikidnap nila. They really hate the Westerners. Sa bagay, huwag kayong magtaka. Anong ginawa nila dito for 300 years? They subjugated my country at ginawa niyang gago ang mga lolo natin. Ito namang sa Mindanao, massacre after massacre. Kaya ako, but it will take some other time. Why? Why sabihin nila magpatay sila, hindi kasalanan yan? When they implore the heavens, magsigaw sila, there's a purpose there. It's not a crime to kill, especially if patay ka dyan.
It's not a crime to it. It's not wrong. Tama ba sa bagay? I said they are, mahirap kasi ito mga Western. Britain occupied Malaysia. The Dutch occupied Indonesia. The Spaniards occupied my country. And in the process of this 300 years, marami silang napatay. Lalo na yung Moro. Nawalaan sila ng buhay, nawalaan pa ng lupa. So that is territorial. Yung isa, Abu Sayyaf extremist, ang problema niyan, pumasok ang ISIS. Yan, walang patawad yan. Aywan ko kung anong, they should not be mentioning the name of God in vain. Because they kill and just kill and just kill and destroy and destroy and destroy. There's really no rhyme, no reason. Delikado ito kasi there's something, it's mass insanity there. You have a problem. Ngayon, itong droga is another problem. I told you when I became mayor sa Davao, I will build a city. It might not really be a beautiful city after all. May kulang ako now. But I will build you a city that is comfortable to everybody. Punta ka ng Davao ngayon. It has outpaced every city in the Philippines in terms of development. It's hitting 9-point-something% sa economic growth, domestic, local. Do not destroy my city because I will kill you. Narinig ninyo? Do not destroy the young sons and daughters of the Filipino. Filipino tayo. O pag ginawa ninyo yan, papatayin ko talaga kayo. Tatapusin ko kayo. Wala na akong pakialam dyan sa human rights. If you are there out to destroy my, imagine, Kambato, 1.6, confirmed. So you are reducing 1,000,006 of my countrymen to slavery. And what is that? Slavery to a drug called shabu, which they cannot no more escape from prison. Because shabu shrinks the brain. Kay everyday massacre. Yung nandoon ako sa the other day, nakita sa akin bata, pamangkin. May nagsabi daw sa kanya na patayin yung kaaway. Yung nephew niya, yung pangbukas ng champagne, yung screw. Kawawa yung bata. Yung namang taga-bangko, it was raining, so she was knocking at the door. The old mother and father sleeping could not hear her. Tinabihan lang siya ng mga adik, construction workers. Dinila doon sa bakanteng lote. Di ba naman nila? Tapos kinatay, ni-rape, sinunog pa. Sino man maligayahan yan? Kaya sabi niyang human rights, itong yawa ng itong putot na babae na itim, sige magpunta dito na magsigiyaw-yaw. Sabi ko, pag magbisita daw sa akin, sabi na, ay putang inang yan. Pag humarap siya, sampalin ko yan. Ano? Wala ako, hindi ako. Pag magpunta, makita ko pumasok dito ngayon, sipa, sampal, ang tangina, nakikialam kayo sa bayan ko. Tinatakot mo ako? Bakit mo ako? Why do you bring me to a court? Sinong korte yan? Who are the
Elected ba yan? Appointed ba yan? Hindi ba yan palahubog? Anong, yung jury nila. Ang gumawa yan, EU. So kahapon may meeting about aid na ibigay nila. European, sabi, may meeting mga Australian pati Amerikano. Sabi ni Secretary Dominguez, pasalihin mo ito. Sabi ko, wag, paalisin mo yan. Wala mang pera yung mga yan. Ilan? 87 million. Pag maganda itong may mag-ilaw lang itong, makailaw man lang kayo ng 24 hours. I'm not kidding. I'm not trying to be funny. A good source of energy is what gives you 24 hours a day of light. Because that is 24 hours of everything moving. Refrigerator, then the motors of the people, may gasolina. So, there has been. Then I told you that I will not. Nandyan sila lahat. You can ask any cabinet member. Walang transaction sa gobyerno involving money na dadating sa mesa ko. It begins and ends. Pati yung malapayag agreement. Yung mga bagong agreement, it does not reach my table. Sinabi ko na ayaw ko, inyo yan. Yung inyong tourism department, inyo yan. Hindi ako nakikialam paano. Sabi ko na, linisin mo, then you spend money, something like 1 billion. Kayo magsagot yan. Huwag mo akong pasagutin. Kaya ako malakas magmura. Even against ABS-CBN, who being a son of a bitch also. Tinanggap yung mga pera namin, hindi naman pinalabas yung tarantado, ABS-CBN. Tinanggap namin yung pera, pero hindi naman pinalabas yung aming... Ang pinalabas nila, yung kay Trillanes na ginamit yung mga bata, which is prohibited. And yet there was a restraining order to all not to publish it. ABS-CBN, despite of that order, showed that black propaganda. At maraming garbage sa inyo. So yung lisensya ninyo, franchise, hindi personal to. Marami man ako, Escudero, lahat man kami. You are guilty of fraud, defrauding us, ako personal, 2 million. Ang nagtulong isa sa akin, patulog-tulog agad. Gobernador, pinsan man, give. Ako, hindi ko lang masabi, yung may-ari ng airline, yung mga construction, hindi ko tinanggap. Tanungin ninyo. Mga Davao lang, pati yung mga local. Kaya ako, hindi naman ako naniwala na manalo talaga ako. Pero I never thought na ganun ka laki ang buto na makuha ko. Wala ang pera. Ang nagtulong lang sa akin, really, huwag kang ano ko ba? Total, nagtulong ka man sa akin sa pera, pero medyo kulang man yan. Yung mga tao lang, wala ang kaisa-isa kong dalawa, ang governor, si Aimee, pati si Abet Garcia ng Bataan. Wala akong naisang munisipal, Chabet. Wala akong isang barangay captain. Manila, wala akong isang konsehal. Cebu, doon sa hometown ng tatay ko, Danau. Wala. Except yung mga Duterte doon. Yun ang
corruption, masiguro. 101%. Kaya kaya ko magsabi, putang ina kayo, let's ka. Ang customs na yan. Sabi ko, sino pa? Maraming military mag... NFA, ilagay ko dyan, military din. Para isang salita lang. Ang mga military, mabuti pa. Kasi sigurado trabaho nila. Pag-retire nila tapos mabait ka, sigurado. Punta ng military, isang salita lang. Pag sabi ko kay De Rosario, sabi ko yan, linisin mo yan. Sa pulis lang tayo nagkakaroon ng problema because marami sa pulis nakapasok na mga gangster. Hindi naman kasalanan niya ng organisasyon. Yung mga maldito gani, na hindi mo masilip na yung iba outright may kaso, diyan tayo nakakaproblema. Sa drugs because it is really money. That is why corruption sa itong droga mahirap. Wala tayong pera. Pera-pera yan. Barangay captain, kung papasok sa droga with a capital of about 100,000, sabihin ko sa iyo, in 3 months' time, milyonaryo yan. Kaya madala talagang mapera eh. Hindi na sila ngayon na beholden sa patron na mayor. Noon, mayor. Ngayon, kanya-kanya, huwag ka na magnegosyo ka na, ito yung kapital. Kaya lahat, alam mo, sa totoo lang, nandoon ka ba yung mayor yung pinatawag ko kayo sa Malacañang? Yung lahat city mayor, were you there? O ba kinulong ko kayo sa isang kwarto? Pinagsasabihan ko, di ba, sabi ko dito tayo, sinira ko lahat. Sabi mo sa mga city mayor, putang inyo, huwag kayong papasok dyan. Yayariin ko kayo. O ilan yung mayor na, ewan ko kung ilang mayor namatay. Basta ako, wala ako dyan. Ang pulis, tanungin ninyo. Baka kanila yan. Lalo na si ulol ng mayor ng Iloilo. Mabilog. Doon siya. Kung tinanong niya na siya, sabi niya, galit ba ako sa kanya? Sabi ko, sabihin mo sa putang ina yan siya ang isunod ko. Wow. Nawala. Ngayon, swerte yung vice mayor. Mayor na siya. Kaya gusto mo, huwag naman ang tignan yung kung sino yung karakter ng mayor mo. Basta nasa droga, dikit ka doon. Kaya mamamatay talaga yan. Tignan mo. I mean, you begin to kill your own policemen. Tapos yung mga military, may isang military na hanggang ngayon hindi namin makita-kita. Pero yung 2 polis nakita noon sa Usami, sa Binaon, dyan lang sa likod. Maghingi ka talaga sa Bisaya, maghingi ka ng yayay. Nagkapangita ka gilog yayay, sakit ba? Kaya nag-warning tayo lahat. Huwag kayo dyan. Kasi mag-away lang tayo, magkalaban lang tayo. At patayin mo na ako kasi pag hindi, paabutan kita ng isang kanto, patay ka talaga. Yan ang igarantiya ko sa inyo. Huwag dyan. So yan ang siguro ang tapos naman ako. Tapos na ako sa akin lang is, this is a beautiful place. It can provide, it is a resort. Alam mo ang sabihin ko, sa pati mga barangay dito, just follow rules. Wala tayong away. Because those are properties of the national government. It is not owned by the local governments.
Makadiyang kayo nagkamali. The coastal disease. Yang easement na yan, that is government national. So yung resort ninyo, you just follow. Drugs, Leo. Just follow the rules. At kung may problema, kaya nakikita ko ngayon, eh kung ganoon ang sitwasyon, wala kayong pag-asa. This has to be solved by, hopefully, ang siyala, at mga siguro second quarter of next year. Kaya pagka hindi, sabihin ko talaga, if there's nobody ready for that, to improve, tapos hindi matapos-tapos yung interruption, I will allow other players to enter and I will allow them to buy you out and I will exercise the right of the state to eminent domain. Kukunin ko yan, ibigay ko sa malalaking players. Sabihin nila, kasi mayaman. Mayaman naman talaga yan. Estudyante pa ako, mayaman na yan sila. What if? Sabi, ibigay ko sa mga yan. Wala akong sinisilbihang mayaman. I do not, sabi ko nga, I do not have friends to keep. Hindi inaalagaan ko. Wala ako dyan. So, tapusin natin yung problema ninyo. Otherwise, yung pagbisita ko, baliwala. Eh, ba't pa ako pumunta dito kung wala lang rin akong, if I cannot solve anything here? So, yung mga addict dito, sige, taasin yung kamay. Para ma-advise ko lang kayo. Ngayon, kung mamatay dyan, nakabulakta, alam mo bakit? 2 minutes. Hirap ang bayan natin. Walang trabaho. Ang mga kababayan natin lumalabas. They go out of the country to work. Alam mo, pagdating nila doon sa lugar nila, it's a new culture, new... And ang Arab kasi, hindi, the Muslims are good, pati dito, mga kapatid natin yan. The Arabs, pagka-slave ka, you are bought from the slave markets of Africa or a paid domestic helper. Physical abuse and rape is a reality. Kaya makita mo sila, sabi, ang tulog nila 3 hours lang. Kasi bakit? Pagkatapos ng amo niya yung bahay, palinisin yung bahay ng daughter-in-law, then papalinis yung asawa ng may-ari. And they endure brutality. Walang sustenance because ang pagkain, hindi naman talaga magkasya sa bunganga. And they abuse. They are abused and they keep silent and they endure because they have to send money to their children. If one family loses the wife, the mother, because the mother has to work abroad, that family becomes dysfunctional. Pag ang bahay walang nanay, pag ang tatay pumunta rin at iiwan lang yung mga anak sa mga kapatid, pinsan, minsan sa kapitbahay, and they go there to work, being raped, abused, degradation, and robbed of their dignity. Anya tinitiis nila yan. Kaya malakas doon ang pills, magbaon yan sila ng pills. Pabaunan talaga yan sila ng recruiter ng pills. Yan sa kanila ginagawa, ang katawan nila ang pinupusta. Tapos ang pera dito,
na ipinadala sa mga anak nila para makapag-aral. Alam mo yung mga demonyo na yan, pag nalaman nila yung bata dyan sa neighborhood, it could be Pandakan, Tondo, or whatever, ginaganon nila yan, lalo na sa squatters area. Alam ko, sabi ko 23 years ngayon, alam ko, hanggang bumigay yung bata. So pagbigay yung bumigay, adik na, problema na. Pag uwi ng nanay pati tatay, kasi cellphone naman, okay. Yun pala sabog na araw-araw. Pag uwi nila dito, makita nila, their sacrifices. Nagsakripisyo sila ng ganon, tapos ganon ang ginawa ng nangyari sa anak nila. Putang ina, napaka-inutil naman itong gobyerno na ito, if I will allow it. I will not. You will pay. Wala ang basta sinabi ko sa inyo, do not do it because I will kill you. Lumayo ka, magkapera ka dyan, alam ko. Kabili ka ng mga Hermes, makita mo, pakakurne ng mga putang ina. Minsan makakita ako naka-Hermes yung belts, sapatos, na hindi naman profiling. Pero kung kilala kita, diyan ka nakatira, bigla kang makakutsi ng droga ito. Sigurado. Overnight, bantay ka dyan. Kala mo siguro walang nagbabantay. Makakita ako na tao naka-Hermes tapos gano'n ang itsura. Pangit pa sa lahat ng pangit. Buti kagwapo kay Mayor Tisoy. Totoo. Umalis kayo dyan. Umalis kayo. Kasi hindi talaga ako payag. This policy of mine will reign. Will reign until the last day of my term. Wala ako dyan sa human rights na yan. Tingnan mo, kung makulong ako, makulong. Dito ako sa Iwahig. Kulungan ninyo, pasel-pasel mo yung mga tao dyan. Diyan ako. Marami pang maliligo dyan ng mga magagandang babae. Ang iba, ginatanggal yung bra. Kaya pala ito si Roy Simato. General yan eh. Kaibigan ko. Siya yung DNR. Sabi ko, Roy, punta mo doon. Ayusin mo yung Boracay. Environment yan sa kanya. Yes, sir. Kaya yung serious kaibigan ko talaga yan. Nagbumotor yan. Dumating kami dito noong unang pagkaganda ng daanin. Maya, next day, nandiyan na sa front page, lakad na sa beach. Pero yung mata, kaya yung medium ng TV, pati camera, bantay ka dyan. Naglalakad siya kunwari, pero ang mata niya nakatingin doon sa dalawang nakabikini na puti. Tawag ko, Roy, akala ko ba linilinisan mo yung, nandito na ako. Sige ka, pasyal-pasyal dyan, punta sa mga magaganda. Magtrabaho ka na. Magtatrabaho na nga. Sabi mo, ang mata mo doon, nagpapasyal ka sa beach. Nakatingin ka sa nakabikini. Itong ninyo, linisin lang ninyo. Huwag lang ninyo i-overload. Huwag ninyong i-overload. Bantay kayo dyan. Boracay is a classic case of overloading. Can carry only so much people. Punuin mo yan with all their waste and with all, babagsak yan. That's why it's a controlled, lalo na if it's a underground. Hindi mo pwedeng yan eh. You have to control the number. Pahintayin mo sila. Do not allow yung mga hotels near sa easement. Ipalayo mo. Sabi mo talaga, doon kayo sa malayo. The beach, you should remain to be dagat talaga para sa tao. It's a property of the national government. Nobody can claim ownership of that. So it's our duty to clean. But if you really want, do not make it dirty. Kasi kita mo, magawa ng hotel tapos ang
popo nila diretso doon sa dagat. Magdaanan niya ng water treatment. Patayin yung germs niyan sa po, tapos itapon. Noong nakita ko, kampanya yun eh. Tapos nagtindig ako doon sa beach. Baho magtain. Akala ko nakatapak ako ng baho tae man yung lugar na eh. What's the come on here? Pag ganon ko sa tubig. Amoy sabi ko, alam ko na ang tapunanan nila diretso na sa dagat. So it's crawling with bacteria. Nasabi ko, you have to close it. Ngayon, maganda na. Ngayon, sabi nila na, paano kami mabubuhay kung kalma lang tayo. Let's do what you protect your crown jewel ng Palawan, which is really yung mga magagandang lugar. Avoid overcrowding. Yung El Nido na yan, iba, ganon, diretso. So I'm giving notice also to all hotels nag-operate dyan sa dagat. Huwag ninyong itapon yung tubo ninyo diretso. If you want to build a hotel, add another so many million to have a water treatment. Grabe ang sa ibang lugar, mainom mo pa. Punta ako doon sa Canada, galing kami ng water treatment, tapos na lumabas yung tubig. Mayroon doon mga plastic cups. Nakuha yung supervisor doon ng tubig, sabi niya, this is the water that you sew up. You can drink it. No. Well, I will only drink the urine of the Filipino. Hanggang mag-inom mo lang ako, Pilipino, na bakit ko suyupin yung tae ninyo dyan. Pero malinis na. But if not, it's too expensive, i-control lang muna ninyo. I-control ninyo. At huwag malapit sa dagat kasi they tend to dito. So yan, kaya ako nagpunta dito. Just also to give you the advice and my promise, my solemn promise, that I will do something about your energy. I just want to talk to you people. And this is the second time that I have visited your place. Meron kaming records. Nanalo ako sa Puerto Princesa. Salamat. Ngayon, yung ayaw sa akin, mga drogista, yan, yung mga hotel ninyo na itapon ninyo yung tae ninyo dyan. Believe naman ako ng stamina ito mga puti. Kasi siguro nila nagalutaw-lutaw na diya, diretso. Wala namang taga rito na liligo dyan. Alam nila. So, kindly, just ito, isang ano lang ako. Basta ako lang. Follow rules, period. No, wala. Just make the day perfect. Do not look for trouble. Just follow the law. We are all human beings, a Moro, a Bisayan, Hiligaynon, kayo dito Tagalog. Tagalog, but there's a peculiar dialect na mahirap rin to master. Yung mga locals dito, maganda yan, worth preserving. If ever you encourage your children to use the dialect, masayang kung mawala. Yung isa dyan, yung Chabacano. Yan yung Mara. Ganda yan. Kolokyal na Espanyol. Ay, si Mara. Maganda pa. Turuan mo kami, Mayra. Bababa ako dyan. Kasi sabi ko noon na may asawa ka ba? Kasi hiwalay ako sa asawa. Hiwalay mo sa asawa niya.
Sabihin natin ang totoo, mayroon. Do not lie. Kaya sabi ko, sa publiko, sabi ko, anong desisyon mo? Hanggang ngayon, wala. Ibig sabihin, ayaw ng tao. Mayor ako noon. Baka ngayon, punong barangay naman ako, ma'am. Qualified na siguro tayo. Salamat, ha? And just kindly remember just follow rules. For the hotels and the resorts, follow rules. Wala talaga kayong problema sa akin. Ito, pag nothing will happen, I'm putting on notice everybody. I will either do some radical changes. Bibiliin ko yung franchise ninyo at government price. Then I will invite the big ones. So, better do something about it. Produce the capital. Mahirap kasi magpatakbo ng ganito, kooperatiba. It's very hard to raise money. Kaya ng kooperatiba dito sa... Ba't yung gusto mo talaga, if you want to transcend to the next development demands, you have to adjust sa energy. You have to adjust. Remember that we are buying the oil. It is not given free. But let us pray together na then that would be, may buffer na tayo. Mag-increase sila, sabihin, maintain lang kasi mayroon tayong reserves. Just maintain the price. Ipaubos mo sa tao. Total, para sa tao naman talaga yan. Yan ang ko. Salamat, Mayor. Salamat, Gob. Salamat. Thank you, Mr. President. That concludes our event this evening. Thank you very much, President Rodrigo Roa Duterte, for gracing this momentous event. We are very honored with your presence. Again, ladies and gentlemen, President Rodrigo Roa Duterte, Republic of the Philippines. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. May we request everyone to remain seated until after the President has left the program venue. Thank you. Korupsyon. Tayo na, Pilipinas. Tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Masdan mo ang paligid, alamak mga krimen, rape, droga at mga nakawan, dapat nga mapigilan. Tayo na, Pilipinas, tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pagkasenso. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo Duterte, para sa tunay na pagbabago. Why am I here? I am here because I love my country and I love the people of the Philippines. Ikaw at ako, tayong lahat kay Rodrigo
Estudyante para sa tunay na pagbabago. Ikaw ang pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon